Hello guys! It's Faith again and welcome back to my channel. Pasensya na kung medyo iba din yung boses ko ngayon kasi I still have my sore throat and my cough and colds, but kailangan ko na talagang gawin itong itong video na ito because I think mga tatlo sa inyo na yung nag-request na gawin ko itong I tried following a blank makeup tutorial. So here I am. Actually, gustong-gusto ko na talagang gawin to ever since I saw Jeffree Star. Pero yung bang nag-aantay ako na may gumawang Pilipino nito. And also, natatakot ako kasi baka hindi ko ma-pull off. But here is my take on that video. So, dalawang YouTubers yung pinagpilian ko, si Michelle D at saka si CLUTZ. And in the end, nanalo talaga si Ate Ann. So, pumunta ako sa YouTube channel niya. And tiningnan ko kung ano yung gagayahin ko. Yung nakakuha talaga ng aking attention is the Mapang-Akit makeup tutorial. This was her makeup tutorial during the Valentine's Day. Ang nakalagay dito is Valentine's Day makeup tutorial lahat Maybelline. So, yan ang ating gagayahin today. So, sana ma-pull off ko kasi, sana nga. Okay, so without further ado, let's go ahead and start with this I tried following CLUTZ makeup tutorial. Let's go! Maaura na sa Ate Ann. Aurang-aura sa Ate Ann. May pa sexy-sexy. Sige, gayahin natin yan mamaya. Maghahanap ako ng puting polo. Ang gagawin natin today is itong Valentine's makeup look na suot-suot ko ngayon. Featuring itong lipstick na gamit ko. This is Pioneer na Maybelline Superstay Matte. I have that too. Ginawan ko din ng review yan. And I'm going to link it on the description box as well. Ito yung mga movement na Miquiabas. Siyempre, siya ang kapatid ko ngayong Valentine's. Kahit wala kayong date ngayong Valentine's, okay lang yan. Ang importante is you feel good about yourself. Agree. Yes. Lahat ng products na gagamitin ko ay Maybelline products. Okay, hindi lahat ng products na gagamitin ko today are Maybelline kasi kulang po ako sa Maybelline products. Pero gagayan pa rin natin to. Okay. Okay, hindi nag-primer si Ate Ann. Sige, puntan tayo sa foundation. Ang ginamit niya is the Maybelline Dream Satin Foundation. Wala ako niyan, so ang gagamitin ko will be the Maybelline Dream Velvet Foundation. Ang shade ko dito is B2. And my shade is 60 Sandy Beige. Okay, teka lang Ate Ann. Bilis mo, hahanap po na ako ng brush. Okay, gumamit siya ng brush. So, I'm going to use my Real Techniques Buffer Brush. And nagbibla na sa Ate Ann. Teka lang Ate Ann kasi paubos na kasi ito. So, ayan. And then nakalimutan ko, dapat before foundation. Tapos na sa Ate Ann. Naglalagay muna ako ng lip balm kasi medyo dry yung aking lips. Para later on, pag nag-apply... Hindi naman dry yung aking lips kaya hindi mo na ako mag-apply. Soft na yung aking lips. Kasabay ng moisturizer pa din lang. Next, magko-conceal tayo. Teka Ate Ann. Concealer na sa Ate Ann. Teka. Blend muna natin ating foundation into place. Okay. Ayan. Tapos na. Okay. Play na natin ulit. Yeah, I have that one too. And she is using the Age Rewind Concealer. Shade niya is medium, ako neutralizer. Binili ko kasi to nung wala pa to sa Pilipinas. Teka lang. Naglagay sa Ate Ann dito. Forehead niya din. Ganito din ako mag-conceal eh. Ayan. Hindi ata siya naglagay sa Cupid's bow, pero sige. Nilagay. Parang nilagay din ni Ate Ann dito. Tapos parang mag-act as her primer. Okay, naglagay na rin ako. And then, kumuha siya ng wet sponge. And ako din, mas gusto ko din yung damp sponge. Yes, I agree, Ate Ann. Yup, totoo yan. Kaya love na love ko ang mga... Teka, nagsiset na si Ate Ann ng foundation. Hindi pa ako tapos. Teka, wala ako ng powder na yun. But I do have the Maybelline Fit Me Matte and Poreless Powder. And parang yung brush natin looks like this kind of brush. Yung pa-dome and pa-pointy on the end. So, isang powder lang yung ginagamit ni Ate Ann pang set ng kanyang concealer at saka foundation. That is very unlike me kasi usually iba yung ginagamit ko.
loose powder talaga yung ginagamit ko under my eyes and iba sa mukha. Pero sa Ate Ann, isa lang sa kanya. So, sige. Kung mapapansin nyo yung kilay ko ngayon, guys. Freshly microbladed siya. So, bagong stranding yan. Kaya rin para siyang nagpapakpak. Ang bilis na Ate Ann. Or hindi pa ako tapos. Sige, magsalita ka na Ate Ann. Hindi pa ako tapos eh. Maybelline Fashion Brow, Baby Brow, and Rose Palette. Okay. Dark brow. Doon na tayo sa my Norte. Hala, wala ako niyan. Wala ako niyan. So, I do have the e.l.f. Eyebrow kit. May gel at powder din to. Sa powder. So, gel yung inuna ni Ate Ann. Okay, patapos na sa Ate Ann. Ako, hindi pa. So, I'm going to fill in my brows first. So, I'm going to use the gel first. Like this first. Napansin ko, mahilig si Ate Ann ng bold brows. Like, kahit dun sa inner corners. Napansin ko, mahilig siya ng bold din dyan. Ako, hindi gaano, pero sige. Kayahin natin. Gold din dapat itong front. Mas gusto ko kasi talaga yung gradient effect eh. Ayan, tapos na ako sa kilay. Sa gel. Tapos si Ate Ann, siniset niya yung gel with the powder. So, I'll be setting it with the powder din. Nasa mata na si Ate Ann. Teka lang, Ate Ann ha. Isiset ko lang itong gel with the powder. Sige, gawin ko lang. Ayan, tapos na ako sa kilay. Okay. Wala ako niyan, Ate Ann. Pero gagamit lang din ako ng Detail Makeover Contour and Blush Palette kasi drugstore pa rin. Sige, pink daw. Okay, contour yung powder yung kinuha ni Ate Ann. So, parang ganito yon. Teka nga. So, parang, yeah, parang ganito. Kunin ako ng blending brush. Hala! Hala! Tapos na si Ate Ann. Sige, ako muna. Maglalagay muna ako nito sa crease. And then, kukuha ko ng smaller na blending brush. Kukunin ko yung pink. Okay. Smaller na blending brush. Tapos, kinuha ni Ate Ann yung pink. May pink ako dito. So, itong pink na blush din. Ilalagay natin siya. Outer corner, top. Outer corners. Teka. Outer corner, along the crease ulit. Along the crease ulit. Okay, Ate Ann. Sige, go. Pink. And then yung inner shade na ilalagay natin dito. Pwede nyo gamitin yung blush para sa eyeshadow. Tama. Ginagamit ko rin yan minsan. Ay, teka, Ate Ann. Sa isang mata muna ako. Alam niyo ba, guys, gawain ko talaga mag-follow ng mga makeup tutorials. Like, kung hindi ko alam kung anong eye makeup gagawin ko, mag-search lang ako. Kathleen Lights, Jaclyn Hill. Favorite na favorite ko si Jaclyn Hill at saka si Nikki Tutorials. Pero yung kay Nikki Tutorials kasi ang hihirap yung sa kanya. And then kumuha si Ate Ann ng highlighter yung ginamit niya. So itong highlighter din yung gagamitin ko on a flat brush. Tapos ilalagay tayo doon sa pink. And then linisin natin yung sa outer corners. Teka lang, Ate Ann. Super duper pigmented yung sa kanya. Yung etong sa akin parang hindi nag-show up. Nag-show up ba? Bakit ang ganda yung kay Ate Ann? Sa akin, hindi. Okay, tapos kumuha si Ate Ann nung pink. Kukuha ko ulit ng flat na shader brush and then yung pink. Ilalagay din ako sa lower lash line. Pero konting-konti lang para naman hindi mo mukhang irritated yung eyes natin. Konti lang. And then yung brow. Flat shader brush daw. Ilalagay sa lower lash line. Ilalagay daw. Magkaibang pink yung sa akin at saka yung kay Ate Ann. Parang more peachy yung sa kanya. Tapos yung brown. Dito lang daw. Ito ay para ma-enhance. Hindi din kita. So, gagamit ako nitong mas darker. Konting-konti lang talaga yung lower lashes kasi mabibilang. So, magandang technique ito para magmukhang medyo fuller. Yeah, ginagawa ko din yan. Teka lang, anong bilis mo naman? Alam niyo guys, talagang hindi magkatulad yung sa amin. So, I'm adding like this peachy blush sa taas. And ilalagay ko lang siya sa crease. Kasi parang iba talaga yung kulay yung sa akin at saka yung sa kay Ate Ann. So, ilalagay lang ako dyan.
Wala ako niyan. So, teka lang, Ate Ann, nagmascara na siya. Gagamit ako nitong BLK na long-lasting liquid eyeliner na black din. Maglalagay tayo ng wing. Tapos na sa Ate Ann. So, ilalagay ko lang to. Oh my God, disaster. Hindi pantay yung wing ko. I tried fixing it, pero hindi na kaya. Okay, so next is magmamaskara tayo. Ang gagamitin ko is yung kasama sa jet setter palette. Mamaskara. Hindi kinarl ni Ate Ann yung lashes niya. Yung mascara na gagamitin ko, ito ding Maybelline The Falsies Mascara. Yung sa kanya, yung ata yung yellow. Huwag kalimutan yung lower lashes. Okay, magla-lashes muna ako. Okay, ayan, tapos na ako. Play na natin si Ate Ann. Sa ilalim. Ang gagamitin ko is itong high. Okay, tight line. I'm still using my BLK eyeliner kasi wala akong ibang felt tip eyeliner. Hindi ko makalat doon sa lower part ng mata. So, okay. ng smudge. Oh! First time ko mag So, let's move tight line ng ganito. Ate Ann, base ka na. Ito muna ako. Struggle is real, guys. First time ko mag tight line gamit ng ganito. Usually pencil na black yung ginagamit ko. Ang nakakaluha to. Sige, next. Pang contour na si Ate Ann. So, sige, teka lang Ate Ann, ha. Ako din, kailangan ko yung sa bandang noo. Para maitago yung double chin. Balik tayo dun sa 3D brow and nose palette. Gamitin ko yung lightest shade para naman i-contour yung aking nose. Nasa nose na si Ate Ann. Ako, nandito pa. So, very lightly lang para hindi masyadong talata. Next is, pour ako, babalik ako dun sa jet setter palette and then gamitin natin itong pang contour. Nagalagay na rin ako dito sa my temples and then dito sa bandang noo. And then dito sa jaw, para magtago yung double chin. Yeah. Balik tayo dun sa 3D brow and nose palette. Gamitin ko yung lightest shade para naman i-contour yung aking nose. So, very lightly lang. Ako, ito lang yung gagamitin ko. Next is mag-blush. Blush na sa Ate Ann. Teka lang, Ate Ann. Hindi ko na-press yung record button, but ito yung ginamit ko, yung yung bronzing powder, and very lightly daw para hindi halata. Ayan. Okay, nag-blush na si Ate Ann. Nose muna. Very lightly lang para hindi masyadong halata. Next is mag-blush na tayo. Blush din tayo. Ito yung gagamitin ko. Lastly, highlight. Dito lang nilagay ni Ate Ann. Ako din, Ate Ann. Hindi ako nabubuhay na walang highlight. Lastly, highlight. Ay, highlight. Highlight. Teka, hinahanap ko yung fan brush ko. Teka lang, Ate Ann. Lastly, highlight. Nose muna. Nose muna. Ayan. Ito yung ginagamit ko. Opaque. Parang glowing tayo kumari. Sa aking lips, I chose red. Teka lang, Ate Ann. Di pa ako tapos mag-highlight. Teka, nakalugay pala yung buhok ni Ate Ann the entire video, ano? Eh, ako nakaganito. Sorry, Ate Ann. Failed. Oh my God. Sige lang. Hindi ko kayang mag-makeup nang hindi tinatali yung buhok. Ngayon ko lang yan napansin. Oh my God. Sorry. Ng lipstick na every time na suot ko siya, napapawaw talaga yung asawa ko. So, ito yung Maybelline Superstay Matte Ink. Okay, tapos na. Ng review nito, all the swatches. Wala ako niyan. Meron ako ng Maybelline na Superstay Matte Ink, pero wala ako ng Pioneer. So, for me, I'll be using the BLK liquid lipstick in the shade Brazen. Sige, apply na din ako. Dry lips, kailangan exfoliate muna yung lips nyo and then saka nyo applyan ng lip balm para ma-soften yung lips. Parang, Saka natin ngayon i-apply. Hindi kaya na nasabi ko na shade na this one is Pioneer. ay, umaaura na sa Ate Ann. Hindi pa ako tapos. Teka lang. May pag-ganyan-ganyan sa Ate Ann. Oh my God. Ako din, Ate Ann. So that's it guys for today's video. And hindi ko man nagaya, super gaya si Ate Ann, lalong-lalo na yung buhok niya. Kasi ang ganda ng buhok niya, super
duper as in straight. Yung akin kasi is naturally, they have volume na. And struggle is really itong ganitong polo, Ate Ann, ha? But anyway, that's my take on this. I tried following a blank makeup tutorial. So, it's my honor to follow Ate Ann CLUTZ. So, hello Ate Ann. Sana napanood mo ito. I'll be really honored as in Ate Ann. So ayan lang guys. I hope you enjoyed this video. And, ano ba yan? So, I hope you enjoyed today's video, and if you did, please don't forget to give it a thumbs up. Please like this video, comment down below if you enjoyed this video, and if you have any video suggestions, and subscribe to my channel if you haven't already. Bye-bye! I'll see you in my next video. Mwah!